So ngayon sa video to, pag-uusapan naman natin yung Fibonacci. Paano ba gamitin yung Fibonacci? Ito yung common na tinatanong ng mga bago sa trading. Okay? So ang Fibonacci retracement is 4 key levels. So as you can see sa Fibonacci, meron dito mga level na 0, 0.236, 0.382, 0.5, 0.6 18, 0.78, blah blah blah. Okay? Marami yan. So, saan ba yan galing? Kung natatandaan mo, nung high school ka, yung calculus, yung Fibonacci sequence. So, dun siya nanggaling. Pero, huwag ka mag-alala, hindi tayo magko-compute dito. Okay? Sige, pasisimplehin natin tong Fibonacci. Papalitan ko lang tong settings. Para hindi na mahirap. Ayan. So ito 0% to 100% kung gagawin natin percentage. Yung percentage dito. Ito. Okay. So ang pinakamahalagang key level dito sa Fibonacci is itong tatlo. 38.2, 50%, and 61.8%. Okay? Kasi dito kadalasan nagre-retrace. Sige, try natin gamitin tong Fibonacci ito. Dito tayo kay Dogecoin ulit. Okay? So, let's say naghahanap ka ng entry. Sabihin natin, naghahanap ka ng entry point. Sabihin natin dito, maghahanap tayong entry. Lagyan natin dito para hindi na tayo mahirapan. So sa entry, hanap ko entry. Okay. Ngayon, from bottom, from swing low to swing high, makikita natin dito ang magandang entry dito kasi kadalasan ang ang reversal is around sa 50% and 61%. Pero since dito valid to kasi umabot siya ng 78.6 and yung 78.6% ito yung kadalasang stop loss. Okay? Kasi yung pagiging uptrend niya is invalid. Kasi baka maliit na yung probability na magdire-diretso siya pa itaas since Dogecoin sumasabay din sa price si Bitcoin. Si Bitcoin ngayon currently June 9, 2021 pababa. Okay? Kasi pag pababa si Bitcoin, sumasabay din altcoins. So, ganoon lang gamitin yung Fibonacci. Okay? Stop loss lagi is 78.6. Tapos yung entry mo, hanap ka lang ng bearish formation sa 50% or 61.8. Let's say, ano bang maganda? Meron ba dito? Sige, let's say downtrend na lang. Downtrend. Hanap tayo ng entry. Pababa. So, ayan. Nag-start ako sa swing high to swing low kasi pababa. Ngayon, kung papansinin nyo, dito merong bearish harami around 50%. Okay? So, pwede ka mag-short dito. Short position. Pag nag-short position ka yan, ayan, nakikita mo pababa, diba? Kasi, most likely, yung reversal is dito sa 50% and 61.8. Ayun, umabot pa dito, di ba? If ever naman na invalid yung downtrend, ang stop loss mo 78.6 para if nag-uptrend pa siya nagtuloy-tuloy, hindi ka na matatalo ng tuloy-tuloy sa trade mo kasi may stop loss na dito. Tapos hanap ka ng bagong setup na lang. Paakyat. So, ganun lang naman gamitin si Fibonacci sa pag-entry at saka pag-stop loss. So, ito yung pinaka-basic na gamit niya. And, ano pa ba? So, pwede ka mag-start dito kahit itong 100, 01, 23. Ayan. Ganun lang siya gamitin naman yung Fibonacci. And, also, kapag nagloko. Bakit ka nagloko? Ayan. So, reload lang natin. Tinotopak.
Kapag naghahanap ka naman din ng mga tawag dito ng support resistance, pwede rin mo itong gamitin. Let's say support resistance, ano ba to? Let's say medyo kasi magulo yung ni Dogecoin kasi hype coin to. Ganap tayo ng iba. Hindi, wag na. Choosy pa ka. Sarap. Okay, try na natin dito. From swing low to swing high. So kung titignan natin dito, ito yung isang key level. Tama, may support dito, tapos dito. Okay, may retest. Another one. Let's say ito, meron ba dito? Basta lower time frame, pwede ito. Nagkaka-confluence ito. Ito, may attempt ng breakout. And then ito, retest. Attempt breakout. Okay. So, dito rin, support. May mga support dito sa mga lower time frame pa. Tapos, resistance. And, ito. Dito. So, ayan. Ganun lang naman gamitin si Fibonacci. Check mo lang yung price action kung may nag-retest ba or may pag-breakout. Okay. Kapag may nagba-bounce, obvious naman yung magiging support resistance yung mga key levels. So, pwede mo tayong gamitin si Fibonacci pang hanap ng key levels, pang support resistance. Kasi pag nahanap mo yung support resistance, alam naman natin kapag alam yung support resistance. Kapag nasa support, pag buy ka, tapos mag-sell ka sa resistance. Kapag nasa resistance, mag-sell short ka, tapos mag-take profit ka sa may near support area. So, yun lang naman yung easy use or basic use ng dito, Fibonacci retracement. Huwag nang pahirapan ng sarili. Gawin lang simple ang lahat. So, I hope you enjoy this video kung paano gumamit ng Fibonacci.